All right. Magandang uh, umaga po. At uh, masarap na umawit ano At uh, maraming salamat. Medyo makulimlim pa rin ang panahon pero mas maganda na kaysa uh, kahapon ano At uh, sapakat uh, uh, kanina pa ay uh, naabutan natin ang ating lugar na talagang uh, nag-overflow yung gutter natin at uh, Uh, kanya medyo lundo yung ceiling natin ano. Uh, we have to remove uh, the carpeting uh, sapagkat so talagang basang-basa ano. So ang uh, pagpapala ay uh, wala tayong mga uh, uh, electric uh, electrical problem ano. Uh we can still uh, uh conduct our service uh, conveniently. Now uh Uh, I purpose na today I uh, uh, magkaroon tayo ng survey on uh, the book of Romans. Ano po? The book of uh, uh, Romans. Now, uh, makikita natin na last week ay uh, pinag-aralan natin yung uh, Acts uh, chapter uh, 15, ano po, at uh, nakita natin yung uh, uh, problema uh, na hinarap ng uh, mga mananampalataya during the transition period. Bakit po? Kasi ang Book of Acts is a transitional book. Historical record po yan. Ano po? Kung paanong uh, after the death of Christ ay uh, nagkaroon po ng... Uh, a uh, transition doon sa sinasabi ko nga na pinakita ko nga sa inyo na nakaugalian ng mga hudyo, uh, ano yung diminishing of israel diba dati silang uh, nasa uh, uh, superior ano uh, situation over the gentiles that was before uh, the death of christ on the cross of calvary pero after the death of Christ, unti-unti nang nagdi diminish ang Israel at tumataas naman ang uh, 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 plano ng Panginoon, the mystery program for uh, the body of Christ. Ano po? Kanya-na pag-aralan natin last week na talagang uh, kahit na si Peter at saka yung ibang mga apostles ay uh, medyo nahirapan sa kanilang uh, transition. Now uh, uh sinuplement natin ang uh, Acts uh, chapter 15 at uh, saka pagkatapos medyo nag uh, uh, balik-tanaw tayo sa testimony ni Peter uh, kung paano ang mga Hudyo ay uh, o ang mga hintil ay naligtas sa uh, Acts chapter 10. Ano po? Pero yung Acts chapter 15 immediately after that ay uh, uh, doon na isulat yung mga accounts na uh, inirecord ni uh, uh, Apostle Paul sa book of uh, Galatians. Ano po? Kanya ano ang uh, similarity ng book of Galatians at saka ng book of Romans? A similarity ay uh, parehas itong epistles na ito yung Galatians at uh, saka Romans ay uh, uh, during isinulat ni Apostle Paul during Acts period with the uh, uh Acts uh, uh, book of Acts and precisely uh, from uh, uh, between Acts chapter 13 hanggang uh, Acts uh, chapter 20 something like that ano po? So kung ano yung period, ano yung panahon na bumubuo sa Acts chapter 13 hanggang uh, sige lagay na natin even hanggang uh, uh, Acts chapter 28. Was the period na naisulat ang Book of Romans at saka yung Book of uh, Galatians. Ano pa? Now uh, punta muna tayo sa Acts chapter 15 para makita natin talaga yung uh, Uh, record ano po. So uh, uh buksan ninyo sa Acts uh, chapter 15. Acts chapter 15, ay uh, ipinapakita dito uh, ang isang uh, sitwasyon na kung saan ay kinakailangang uh, uh iresolba, ano po. Hindi lang bigyan pansin, kundi ito ay i-resolve, ano po. Sabi sa verse 1, certain men which came from Judea taught the brethren. Meron daw ilang mga uh, tagapagturo galing sa Judea. Judea is where uh, uh, the mother church uh, at Jerusalem is located. Ano po? Certain men specific 'yan. Ano po? Mga teachers din po 'yan. Sabi rin ay Uh, taught the brethren, ano yung tinuturo nila sa mga kapatiran, okay? Pag sabi dyan, ano? taught the brethren. Pag sinabing taught the brethren, ito yung mga inaari nila na uh, mga na okay? At uh, sabi ron, and said, except you be circumcised after the manner of Moses, you cannot be saved. Ito yung itinuturo Sino yung uh, mga kapatiran na tinuturo tinutukoy dito? Yung mga hintil na naliligtas na. From chapter 10 hanggang chapter 15. Kasi sa chapter 10 ay nagpakita na ng vision kay uh, uh, Peter ang Panginoon na ang uh, uh, Gentiles ay uh, uh, simula nang uh, nai-incorporate, naliligtas at napapabilang sa... Uh, body of Christ ano po now itong mga uh, nagtuturo na ito na galing sa Judea mga Hudyo ito na ang kanilang turo ay uh, maliban na lamang na tuliin at uh, sumunod sa batas sino yung mga hintil, alright? ay uh, hindi sila maliligtas kaya nga makita natin mga kapatid para hindi kayo malito there are two ethnic groups gentiles and jews okay Now, uh, uh, prior to the uh, death of christ on the cross of calvary ang mga Hudyo, ang isa sa kanilang peculiarity ay they have the uh mosaic law ano pa? so nasa kanila ang batas uh, ibinigay sa kanila ang, ng panginoon ng batas at uh, yung mga Gentiles naman ay makikita natin kaaway ng na mga Hudyo. That was before the cross of Calvary. Now, kahit na uh, uh, before the death of Christ, ano po, kasi may naliligtas naman ng mga Hudyo eh, no? through the works of the law. All right? So, ang mga hintil, naliligtas din. Kung sila ay magpapasakop uh, sa... Israel, sa Diyos ng Israel at sa Batas ng Diyos ng uh, Israel. Ano pa? Now, uh, uh, gusto kong uh, banggitin na uh, may kaligtasan uh, sa Old Testament at uh, may kaligtasan, pag sinabi kong Old Testament, uh, before the death of Christ at Calvary. May uh, kaligtasan so-called uh, prior to the death of Christ, at after the death of Christ. Ano po? Now, uh, before the death of Christ, ay makikita natin na ang paraan ng kaligtasan ay through the works of the law. Ang tawag dyan ay uh, righteousness of the law. Kaya nga napag-aralan natin noong nakaraang uh, linggo na ang batas, ay mayroong purpose ano hindi ibinigay ang batas uh, nawala siyang layunin ano so prior to the death of Christ ang batas ay nandiyajaan para uh, maging uh, paraan uh, upang ang uh, mga Old Testament saints both Jews and Gentiles ay magkamit ng uh, uh, kapatawaran sa kanilang kasalanan. Katingnan po ninyo ang inyong uh, Bible. Sabi rito sa uh, verse 1 ano po? Na uh, except you be circumcised after the manner of Moses, you cannot be saved. Bakit 'yan po ang turo? Sapagkat prior to the death of Christ, 'yan talaga ang paraan ng kaligtasan. Nauunawaan niyo mga kapatid? Kasi sabi doon, you cannot be saved. So paraan talaga ng kaligtasan. Prior to the death of Christ, na talagang uh, ang mga Hudyo, eh, kinakailangang ma-circumcise kasi utos yun ng Panginoon, ano po, at uh, kinakailangan sundin ang batas ni Moses. Kanya lang, after the death of Christ, eh, Ibang dispensation na nga, ano? So, yung pinakamalapit na dispensation uh, uh, before the death of Christ, ay eh, yun nga uh, the dispensation of the law. Ano po? Now, after the death of Christ, anong dispensation na? The dispensation of the grace of God. Alright. Saan natin makikita yung dispensation of the grace of God? Yung mga naunang napag-aralan natin sa... Ephesians uh, uh, chapter 3 o tignan po ninyo sa Ephesians chapter 3 Sa Ephesians chapter 3 ang uh, uh sabi rito ay uh, uh, uh ganito po ano po uh sa verse 1 Ephesians chapter 3 and verse 1 For this cause I Paul the prisoner of Jesus Christ the prisoner of Jesus Christ for you Gentiles if you have heard the dispensation of the grace of God po so yan ang dispensation after the death of Christ on the cross of Calvary from the law, dispensation of the law which is before the death of Christ hanggang sa uh, after the death of Christ, and dispensation na i-dispensation of the grace of God. kaya makita natin law before Calvary and then grace after uh, uh, Calvary kung makikita may pa maipa-plus natin sa screen josam yung ano ngayon ko lang naisip yung uh, chart na ginagamit natin yung parati lang yung prophetic program at saka yung uh, uh, mystery program ano pa so uh, doon lang papapakita natin yon ano pa? so uh Ah uh, yan ang uh, dapat nating uh, uh, makita ano sa panahon natin ngayon uh, uh, the church age which yung tinatawag natin yung church is uh, the body of uh, uh, Christ na nagsimula after the death, burial and resurrection of Christ magtatapos sa rapture. Rapture is the end of the church age. Ano po? So uh, kung may papakita natin yung ano Uh, yung, uh, yung, chart. Ano po? So, uh, uh, yan ang sinasabi sa uh, Ephesians. Now, punta tayo sa uh, Galatians. Ano po? Uh, sa Galatians sa uh, chapter 3, nadaanan natin ito noong nakaraang uh, uh, linggo, ano po, ay uh, uh, yung uh, huling uh, mga ano dyan, yung mga huling uh, uh, ano natin, yung may bilog, yung may bilog na, na church age. Y yan o oh, yan, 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 yan. Yung, yan, alright, okay. So, sige, uh, uh, maliit lang muna, mamaya ko na palalakihin, ano. So, uh, makikita natin na uh, yung uh, uh, last week, ano ay uh, napa, nakita natin yung uh, why was uh, the law given? Ano po? Kanya ang sabi rito ni uh, uh, Paul sa Galatians uh, uh, chapter 3. O tingnan po ninyo, Galatians uh, uh, chapter 3. Marami akong mga namarkahan dito, kanya lang... Uh, Uh, hindi ko pa, ano, kasi hindi ko na maalam na ito yung gusto ng Holy Spirit na maging plan of attack natin. Sa Galatians chapter 3, basahin lang natin, ano, sa verse 1, ang sabi rito, O foolish Galatians who hath bewitched you, that you should not obey the truth before whose eyes Jesus Christ had been evidently set forth. Ano sabi diyan? crucified among you ano so uh, uh, alisin natin yung verse ipakita yung ano yung uh, uh, mystery program all right. so makikita natin uh, dito sa Galatians chapter 3 ang uh, binibigyan ng reference ni Apostle Paul ay yung Calvary the crucifixion of Jesus Christ ano po so sinasabi niya sa mga Galatians na uh, Uh, nakita ninyo ano kasi ito ay ano uh, hindi pa nagtatagal uh, sapagkat ang Galatians nga sabi ko sa inyo ay uh, Acts epistle ibig sabihin within the period of uh, uh, the book of Acts ano so uh, hindi pa gaano nagtatagal ano mayroon pang mga buhay na nakakita ng crucifixion ng sa Kristo that was the reference ano po now ano sabi rito This only would I learn of you. Ito ang gusto kong malaman mula sa inyo. Receive ye the Spirit by the works of the law or by hearing of faith. All right. Now, uh, uh, receive ye the Spirit. Natanggap nyo ba ang banal na Espiritu? Sabi ni Apostle Paul sa pamamagitan ng works of the law or hearing of faith. Okay, so dalawa yan, ano po, uh, works of the law or hearing of faith. Sa palagay nyo, ano ang uh, magiging tamang sagot, ano po? Buksan natin sa Ephesians chapter 1 and verse 13, ano po? Ephesians chapter 1 and verse uh, 13. Sabi sa Ephesians chapter 1 and verse uh, 13, ay uh, uh, ganito, ano po? "...in whom you also trusted, after that you heard the word of truth," what? "...the gospel of your salvation, in whom, after that you believe, you were sealed with that Holy Spirit of promise." Diba ang tanong ay uh, paano ninyo tinanggap ang banal espiritu through the works of the law or hearing of faith. O ito yung sagot. Sabi ni Apostle Paul, in whom you also trusted after that you heard the word of truth, the gospel of your salvation in whom also after you believe you were what? Sealed with the Holy Spirit of promise. Yung sealing of the Holy Spirit of promise dyan, eh yung tinatawag natin ngayon na indwelling presence of the Holy Spirit. That was the time na ang Holy Spirit ay uh, ibinigay ng Diyos uh, sa tao as was promised by uh, Jesus Christ na ano sabi niya, na after His ascension, ay uh, siya ay... Uh, uh, ay uh, isusugo niya ang uh, uh, Holy Spirit. Yan ang pangako ng Panginoon sa kanyang sa aklat ng John chapter 14 hanggang chapter uh, 16. Ano pa? Ang sabi doon, the Holy Spirit verse 14 which is the earnest of your inheritance until the redemption of the purchased possession unto the praise of his glory. Tingnan nga natin sa Ephesians 4.30. Ano sabi sa Ephesians chapter 4 and verse 30? Sabi sa Ephesians chapter 4 and verse uh, 30, And grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are what? Sealed, Sealed unto the day of redemption. redemption. Kanya nga ang isang uh, Uh, patunay na ang isang mano ng palataya ay ligtas at talagang makakasama sa uh, rapture sa end of the church age, eh yung meron siyang banal na espiritu. Sa so, sabi doon, until the day of redemption. Yun din ang sinasabi doon sa uh, 113 of the same book. Sabi dyan, uh, you were sealed with the Holy Spirit of promise, which is, the earnest of our inheritance until the redemption of what the purchased possession unto the praise of his glory kaya sa verse 13 makikita natin the formula of salvation sabi rito hearing then believing and then sealing of the holy spirit kaya makita natin, ang formula ng kaligtasan, eh, you need to hear the gospel message first. Sabi na Bible, in whom you also trusted, na si Kristo, na inyong pinanampalatayanan, paano kayo sa mampalataya? Nung inyong mapakinggan the word of truth. Ano yung word of truth? The gospel of your salvation. Kanya magsisimula sa hearing. Hearing, and then, Believing, sabi dyan, after you hear, heard the word of God, the gospel of your salvation, you trusted. Kaya sabi dyan, in whom also after you believe. So, hearing, believing, and then the sealing of the Holy Spirit. Ibig sabihin, doon tayo naging uh, templo ng banal na Espiritu. So, isulat niyo po yan, ano po? Ano ang formula ng ano ng uh, salvation natin hearing of the gospel then believing and then sealing of the holy spirit hearing believing and then sealing Now balik tayo do sa Ephesians uh, uh, chapter 3 Ano ang uh, uh, tanong ni Apostle Paul sabi niya this only would I learn of you receive ye the spirit kailan niyo tinanggap ang banal na espirito oh? uh, sabi diyan uh, receive ye the spirit by the works of the law yung pagtupad ng kautusan o yung batas ni Moses or by hearing of faith ano yung sagot ngayon by hearing of faith. Ano? Kasi we compare scripture with scripture. Sinabi na ni Apostle Paul, ano? na nung mapakinggan natin ang Ibanghelyo, tayo ay sumampalataya, at nung tayo ay sumampalataya, tayo ay uh, pinanahanan ng banal na Espiritu. So, receive the Spirit by the works of the law or hearing of faith? So, ano sagot? By hearing of faith. Kasi tanong yan eh. Alright? So kung tanong, dapat malaman natin yung sagot. Ano? Ang kagandahan kay Apostle Paul, sa kanyang tanong, dalawa lang ang pinagpipilian. Kung yung isa ay tama, yung isa ay mali. Alright? So, pakita natin yung ano, pakita natin yung chart natin. Alright. Now, ito yung ano, ito yung uh, pinag natin ngayon na uh, na-incorporate na sa plano ng Panginoon uh, uh uh in the prophetic program yung tinatawag na mystery program prior to that pakita nga muna yung ano yung uh, prophetic program all right yung prophetic program muna prior to that o yung yan okay sa prophetic program kasi ito lang ang makikita natin ano po pag sinabing prophetic program ito yung uh, nakatakda sa Israel. Okay? Sapagkat so, ang Israel is a chosen nation of God, mayroong plano ang Panginoon para sa Israel. At makikita natin ang plano ng Panginoon sa Israel from uh, eternity past, ano, to eternity future. Okay? Bakit po? Kasi mula rito eternity past, pagdating dito after millennium ay eternity future. Alright? So, makikita natin, ang Diyos ay meron pong plano sa lahat ng kanyang uh, creation. So, nakafocus lang muna tayo sa Israel ngayon. Okay? Yung, uh, ano ba ang nakadetermine? Ano mo? Ano ba yung nakatalaga sa Israel? Alright? So, dito lang tayo muna, hindi na tayo lalagpas pa ah, uh, Uh, babalik sa Genesis. Hindi na natin gagawin muna yon ano po? So, titignan muna natin yung uh, prophetic program ng Diyos for Israel na yan ay naipahayag sa uh, Daniel 70 week prophecy. Alright? Now, kaya makikita natin yung uh, 69 weeks tapos na. Paki-magnify uh, yan sa Uh, video natin para makita ng mga nanonood sa atin. Yung 69 weeks, tapos na po yan. Alright? So, uh, saan nagsimula yung uh, uh, 70-week prophecy ni Daniel? Nung sila ay pabalikin na mula sa pagkakaalipin sa Babylon. Alright? So, babalik sila sa Babylon. That is, uh, from Babylon, that is zero year. Now, zero to seven eh, ang uh, plano eh, kanilang uh, i-rebuild ang uh, wall ang uh, uh, street at saka yung temple ano po so naganap yon then after seven weeks sabi ng bible another uh, period of time ang kanilang babantayan yung from after the rebuilding of of uh, uh, the wall and streets is our seven weeks. Then after that, 62 weeks, another 62 weeks, sabi ng Bible, at the end, the Messiah will be cut off. Ano yung Messiah will be cut off? It has something to do with the death of Christ on the cross of Calvary. So, 7 plus 62, ang total ay 69 weeks. E ilang week prophecy ba yun? 70. Okay? So, 70 minus 69, ilan na lang ang natitira? One week na lang. Okay? Kanya sa prophetic program, ganyan lang po ang nakikita ng mga Hudyo. Alright? Yung 69 weeks magtatapos sa kamatayan ng kanilang misaya sa cross of Calvary. And then, after that, immediately, papasok yung tribulation. Alam nila ang purpose ng tribulation. It is their punishment. Alam nila po yan. Ano po? It is their punishment and their cleansing. Alam po nila yan sapagkat so uh, yung mga prophecies sa uh, uh, Book of Isaiah, Jeremiah, ano, and some of the minor prophets, ay talagang dinidiscuss po yan. Ano po? So, tribulation, alam nila yan. Pero after the tribulation, di ba kompleto na? 69 plus 1, 70. Pagkatapos kasi ng 70, ang pangako sa kanila sa prophetic program, babalik ang kanilang misaya. Di ba namatay ang kanilang misaya? Okay? Pero babalik. After 70 week. Pag bumalik ang misaya, kanya nang iya ano sisimulan yung tinatawag na millennial kingdom which is 1000 years reign of Christ. So yan ang inaantay ng mga Hudyo. Malinaw sa kanila yan. Ano po? Kanya makikita natin sa Acts chapter 1. Ano po? Acts chapter 1. After his resurrection, ba uh, hindi tayo alis muna sa figure na yan. Ano po? Sa Acts chapter 1, tingnan nyo sa verse 1. Ano po? Sabi rito, The former treatise have I made, O Chophilus, of all that Jesus began both to do and teach, verse 2, until hanggang sa siya ay ano, until the day in which he was taken up, ano yan, ascension. Ano po? After that, he through the Holy Ghost had given commandments unto the apostles whom he had chosen to whom also he showed himself alive after his passion by many infallible proofs being seen of them forty days and speaking of the things pertaining to what? The kingdom of God. Yung tinutukoy na kingdom of God dyan ni Luke patungkol sa Uh, Israel ay eh yung millennial kingdom. Maliwanag po ba sa inyo yan? Okay? So wag kayong malilito. Kanya ano sabi rito? And being assembled together with them, bago siya mag-ascend, ay uh, kasama niya yung kanyang mga uh, 12 apostles, commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father, which he saith you have heard of me For John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Ghost not many days hence. Di ba kanyang tanong ni Apostle Pablo, paano niyong tinanggap ang Banala espiritu? Sa pamagitan ba ng paggawa ng batas, works of uh, uh, the law, or hearing of faith? Okay? so Kasi pangako yun eh, kasama yun sa prophecy. Are you with me? Alright? So, uh, yung uh, uh, receiving of the Holy Spirit. When they therefore were come together, they asked of him, saying, Lord, will thou at this time, anong tanong nila? Restore again the kingdom of heaven. Bakit yan ang tanong nila? Balik tayo dun sa chart natin. Kasi nga, nakita natin na namatay ang Panginoon sa Kristo, alam nila yan, nasa prophecy nila yan, pag namatay ang kanilang misaya, e immediately ay ano tribulation na kagad ang magaganap. Ilang taon 'yon? Piton taon. Kanya uh, dito sa puntong ito na sila ay nag-uusap-usap, kanya ang tanong ng mga alagad, "Will thou at this time ngayon na ba irerestore mo again the kingdom of Israel?" Bakit? Kasi sa chart natin makita natin na itong pag-uusap sa Acts chapter 1, resurrected na ang Panuso Kristo. He was about to ascend. Are you with me? E eh, di ba sa kanilang prophecy, pagkamatay ng Panginoon Kristo, immediately seven years tribulation. Are you with me? Kanya, kung aalis na siya, aba, eh, pitong taon na lang yung inaantay nila. Ano po? At pagkatapos, muli siya magbabalik. Kanya nga, a-ascend siya eh. Alam na nila yun eh. Sige, umalis ka ngayon. Pero alam namin, babalik ka. Are you with me? Kanya aasen siya, pero babalik siya. Pero sa kanilang propesya, yung pag-asen ng Panginoon Kristo, sandali lang siya mawawala. Seven years lang. Are you with me? Babalik ulit siya. At pagbalik niya, ano susunod? Millennial Kingdom. Kanya alam nila yung prophecy. Ano sinasabi nila diyan? Will thou at this time, restore again the kingdom to Israel. Now, prior to the death of Christ, as sinasabi ng Panginoon sa so Kristo, prepare for the kingdom of God is at hand. Are you with me? Kanya, parating yun na narinig sa Panginoon, prepare for the kingdom of God is at hand. Pag sinabing at hand, malapit na. Are you with me? Yan ang preaching ng Panginoon sa so Kristo, prior to the cross of Calvary. Pero after the cross of Calvary, bakit nag-iba ang sagot ng Panginoon? Tingnan niyo sa verse 7. And He said unto them, It is not for you to know the times or the season which the Father hath put in His own power. Teka muna, parang medyo mayroong pagkakaiba at uh, hindi natin maaalis na malilito ang mga Hudyo kasi nung siya ay hindi pa namamatay ang sinasabi niya the kingdom of god is at hand yun ang na retain nila sa kanilang isipan kanya nung siya ay about to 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 go up or to be ascended eh ang tanong nila will thou at this time restore again pero ang sagot iba na sabi ng Panginoon, 'wag niyo nang intindihin kung kailan, ano? At uh, hindi, uh, kumpaga, prior to the death, malapit na after death, aba, eh walang ano, walang eksaktong panahon. Bakit? Kasi nga ang hindi nakita at hindi naipahayag sa propesiya, kahit na ang Panginoong Kristo, hindi siya ano, ano yung pagnanood na sine, ah uh, ah uh, anun natakdon uh, nilerible kagad ka uh, yung bang nanood ngayon spoiler okay hindi ispoil, hindi ini spoil hindi hindi naging spoiler ang panginoon during his earthly uh, ministry para uh, malaman o ni magkaroon ng clue ang mga uh, old testamenta uh, o yung original Twelve Apostles. Kanya ipakita nyo yung ano ngayon, yung uh, uh, mystery program. Alright. So, uh, ito yung uh, alam lang ng mga Hudyo, uh, pero ang hindi nila alam, after the death of Christ, ito yung pinag-aaralan natin, the mystery of Christ, ay meron palang naka... Uh, paloob sa kamatayan, pagkalibing at pagkabuhay na magmuli ng Panginoon na simula doon ay ano? ipapanganak ang alin, the body of Christ. Ito yung mystery na hindi nakita throughout the ages. Are you with me? Kanya, pagka uh, bago um mag-ascend ang Panginoon sa Kristo, ang tanong ng Pangin ang tanong nila sa Panginoon, will thou restore uh, uh, at this moment the kingdom to Israel? Prior to the death of Christ, dito pa lang, kasi kung 69 weeks yan, ito yung earthly ministry ng para sa Kristo. Earthly ministry, 3 years lang naman siya nag-minister. Uh, uh, ano po? Three years lang naman nag-minister ang Panginoon sa Kristo. So kung ito yung three years, sa loob ng three years ng earthly ministry niya, ang lahat na sinasabi niya, the kingdom of God is at hand. Ano yung kingdom? Ito. The kingdom of God is at hand. Bakit nga po? Kasi nga, pagkamatay ng Messiah, ay kukompletohin agad yung 70 week. Are you with me? para makumpleto yung 70-week prophecy ni Daniel. Eh, hindi nila alam itong mystery na ito ay nag-unfold as a result of Christ's death, burial, and resurrection. Kanya, medyo nag-iba yung sagot ng Panginoon. Will thou restore again uh, the kingdom to Israel? Aba, wala nang determinate time. Are you with me? Kasi nga, pumasok na yung mystery program. Are you with me? All right. Kanya uh saan tayo nagtapos kanina? Uh, sa uh, Galatians chapter 3. Ano po? Sa Galatians chapter 3. Sa verse 2 ang tanong ay I I uh, uh, uh receive the spirit. By the works of the law or by hearing of faith? Alam lang natin ang sagot. sa ano sagot? By the hearing of faith. O ilagay niyo dyan, Ephesians 1, 13 and 14. Ano po? So pwede natin isama dyan yung Acts chapter 2. Sapagkat just right after the uh, ascension ng Panginoon sa so Kristo, Acts chapter 2, eh dumating ang Holy Spirit. Another question ni apostle Paul Are you so foolish having begun in the spirit are you now made perfect in the flesh So tingnan nyo mga kapatid So uh, yung progression ng mga uh, uh, pagsulat ni Apostle Paul hindi na tayo bago diyan sapagkat sinabi ko sa inyo pag si Apostle Paul ang nagsusulat eh parating progressive ano po So Uh, una, ini establish niya kailan niyo ba at sa paanong paraan tinanggap niyo ang Holy Spirit? Anong sabi an anong sagot? By the hearing of faith, okay? So yun ang simula ng ating kaligtasan. Saan? Sa panahon ng tinatawag na uh, dispensation of the grace of God. Paano ba ang tao naliligtas? Binigyan natin ang formula kanina hearing, believing, and then sealing. Okay? So, yan ang paraan ng kaligtasan uh, sa dispensation of the grace of God. Kanya ang tanong ni Apostle Paul, Are you so foolish having begun in the Spirit sapagkat kailan ba ipinangako kailan ba ipinangako ng Panginoon Kristo ang Holy Spirit? Dito pa lang, John 14 to 16, ipinangako niya na after his ascension he will he will send another comforter the holy spirit kailan dumating yung holy spirit dito right after sa kanyang uh, uh, pag-ascend acts chapter 2 uh, 'di ba yung uh, day of uh, pentecost Alright. so ang tanong ni apostle paul are you so foolish ano ba mangmang -mang ba kayo na having begun In the Spirit, are you now made perfect in the flesh? Sapagkat, ang talagang simula, kanya nga mga kapatid, uh, kung titignan natin yung ating chart, yung Church Age dyan, yung mystery program, ay panahon ng banal na Espiritu. Are you with me? That is the time of the Holy Spirit. Kasi yan, ang palatandaan na kung ikaw ay ligtas, ikaw ay nagtataglay ng Banal na Espiritu. Are you with me? So, sa Old Testament, kasama nila, uh, at least sa ministry ng Panginoon sa so Kristo, earthly ministry, kasama nila physical ang Panginoon sa so Kristo. Thirty-three years, pero, yung earthly ministry, three years. So, makita natin, talagang physical, kasama nila ang panuso Kristo. Pero sa mystery program sa church age, eh, ang banala espiritu nasa atin. Are you with me? Clear po ba yun? Maliwanag po ba yun? Ano ang common possession ng lahat ng mana ng palataya sa uh, dispensation of the grace of God? Ano yung common uh, possession? The Holy Spirit. Remember the formula. Hearing, believing, believing, and then sealing of the Holy Spirit. So, kinakailangan mapakinggan mo ang uh, uh, mensahe ng helio, at kinakailangan ikaw ay sumampalataya at pag ikaw ay sumampalataya, ibibigay sa iyo ang Banala Espiritu. Kaya pagating sa verse 3, Are you so foolish having begun in the Spirit? Sapagkat yung relasyon natin sa Panginoon sa ating kaligtasan ay nagsimula nung tinanggap natin ang uh, banal na Espiritu. Are you now made perfect by the flesh? Kanya nga, kung tayo nagsimula sa pamagitan ng biyaya, magtatapos din tayo sa biyaya. Hindi sinabi rito, ikaw ay nagsimula sa biyaya having begun in the Spirit and are now made perfect by the flesh which is the works of the law. Are you with me? Kanya nga, ang tanong niya, receive the Holy Spirit by works of the law or hearing of faith? May, may connection yung tanong niya sa verse 3. Sabi niya diyan, kayo ba ay nagsim, uh, uh, marapat ba na kayo ay nagsimula sa Espiritu and then now made perfect by the flesh? So, almost interconnected yung dalawang tanong na yun eh. Look at verse 4. Have you suffered many things in vain if it be yet in vain? Look at verse 5. He therefore that ministered to you the Spirit and worketh miracles among you, do it he it by the works of the law or by the hearing of faith. So, Uh, makikita natin, ano, uh, inuulit lang ni Apostle Paul para yung retention ay uh, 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 manatili sa atin. Sabi niya dyan, He, referring to Christ, He therefore that ministered to you the Spirit. Sino ba na nga ako na ipapadala niya ang Banal na Espiritu? Di ba si Kristo? Right? And work at miracles among you during the earthly ministry of Christ. Ano po? Uh, he wrought miracles among you. Sabi rito, Doeth he it by the works of the law or by the hearing of faith? Kanya makita natin, dito po, sapagkat ang Book of Galatians, sabi ko kanina, huwag kayo ma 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 mawawala. Ang Book of Galatians ay part ng Acts Epistle. Ano yung Book of Acts? Ang Books of, of, of Acts is a period of transition. Bakit po? Sapagkat may mga nakaugalian pa sila sa Old Testament na hanggang ngayon daladala -dala nila sa period ng Church Age, which is the New Testament. Are you with me? Hindi naman pagkatapos na pagkamatay ng Panginoon sa Kristo, Bang! Parang mga tr translated, ba bago kagad sila sa orientation. Yun na kagad eh, hindi eh, ba diba? So, meron silang mga orientation, taglay-taglay pa nila sa katawan nila. Kanya, during that uh, transition period, eh, pilit silang dinadala ni Apostle Paul sa tamang reorientation. Are you with me? Alright? Kanya, sabi niya dyan, uh, works of the law or hearing of faith? Bakit? kasi doon sa uh, uh, Old Testament prior to the death of Christ the law was given to be obeyed kanya works of the law are you with me kasi yung batas na ibinigay sa mga Hudyo prior to the death of Christ yun talaga ang paraan nila para sila ano magkamit ng remission of sins Are you with me? Kasi hindi pa nga namamatay ang Panginoon sa Kristo eh. Sapagat ang Panginoon sa Kristo ang tanging nakapagpatawad ng lahat ng ating mga kasalanan. Pero prior to His death, what is the means para ang Old Testament saints prior to His death, maggamit ng kaligtasan through the works of the law. Yan ang sinasabi ni Apostle Paul dyan. Ah uh, by the works of the law or by hearing of faith. Kanya makita natin yung dalawang ano, no, pagkakaiba, dalawang dispensation. Are you with me? Maliwanag po ba sa inyo mga kapatid? Kanya pagating sa verse 7 or uh, verse 6, sabi rito, even Abraham, ibinalik niya na. Okay? So, si Abraham is an Old Testament uh, uh figure. Pero si Abraham, ay makikita natin, the father of the faith. Bakit siya naging father of the faith ng mga Israelites? Verse 6, sabi rito, even as Abraham, anong ginawa? Believed God. And it was accounted to him for righteousness. Bakit siya naging righteous? sa ang sabi doon, he believed God, Are you with me? So makita natin mga kapatid, ha? faith pa rin ang issue. Ano? Kahit na nung uh, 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 panahon ni Abraham, ang issue, he believed God. Faith. Alright? At dahil sa siya palataya, ano sabi niya diyan? It was accounted to him for righteousness. Inari siyang ganap dahilan ng kanyang pananampalataya. Look at verse 7. Know ye therefore that they which are of faith the same are the children of Abraham. Kanya kung ikaw ay sumasampalataya kay Kristo ngayon panahon ng uh, tinatawag na Church Age ano yung uh, dispensation na yan idadagdag natin sa uh, label na itong mystery program na ito itong Church Age itong birth of the body of Christ ito ang period na tinatawag na the dispensation of the grace of God. Ephesians 3.2. Yung binasa natin kanina. Are you with me? A uh, dispensation of the grace of God. Kanya lahat daw na sumasampalataya sa panahong ito, after the death of Christ, are the same children of Abraham. Look at verse 8. And the scripture, Foreseeing, Pag sinabing foreseeing, that is a prophecy. Okay? Foretelling. Foreseeing. Alright? And the scripture, prophesying, foreseeing, that God would justify the heathen through faith. Ano yung prophecy? Sabi ng Bible, yung scripture daw, nakaplano na, it has been foretold, it has been foreseen, that God would what justify the heathen sino yung heathen gentiles the gentiles through faith sabi diyan, preach before the gospel unto Abraham ano yung gospel that was preached to Abraham hindi tayo maliligaw let the scripture tells us so. Sabi rito, saying the gospel unto Abraham, saying in thee sa pamamagitan mo all nations be blessed. Okay, kaya makita niya na yung uh, ano no? yung uh, plano ng Panginoon through Abraham. Sumampalataya siya at siya ay ano inaring ganap. Kanya sa pamamagitan ni Abraham the scripture foreseeing na ang mga heathen, sabi dyan, yung mga Gentiles, ay ano, uh, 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 uh through faith. Paanong paraan? Sa so pagkita sabi rito, in the all nations. Later on, makikita natin si Abraham naging father of Israel. Sabi ng Panginoon kay Abraham, I will bless thee uh, to be a blessing to many nations. Are you with me? So, yun ang plano, ano? Yun ang plano ng Panginoon na through Israel, ang lahat ng mga bansa ay maligtas. Are you with me? Sa pamagitan ng ano? Ng pananampalataya. Alright. So, faith. So, sa verse 9, So then they which be of faith, o guhitan niyo sa Bible niyan, so then they which be of faith are blessed with what? Faithful Abraham. Paanong inaring ganap si Abraham? Because of faith. Are you with me? So mga maya, makikita natin kung anong klaseng pananampalataya yan. Look at verse 10 for as many as uh, as for as many as are of the words of the law are what under the curse for it is written cursed is every man that continueth not yung hindi nagpapatuloy in all things which are written in the book of the law to do them kanya makikita natin consistent 'yan sa sinusulat ni James. Nasabi ni James, masunod mo yung siyam, matisod ka sa isa, tisod ka sa lahat. Sa ang sabi ng Bible, sabi ni Pete ni, ni Paul, curse, sumpain is everyone that continue not, yung hindi nagpatuloy. All right? Continue not in all things which are written where in the book of the law to do them. Kanya makita natin dito pa lang ano as early as verse 10. Nakikita na natin yung purpose of the law. Ano yung purpose of the law? Kanya nga works of the law dapat sundin ang batas. Are you with me? Kanya makita natin ibinigay yung batas dahil meron siyang layunin at yun ay dapat sundin. Look at verse 11. But that No man is what? Justified by the law in the sight of God. kanya nga lang walang inaaring ganap sa pamamagitan ng batas sa ma sa paningin ng Diyos. All right? Nakita natin ang purpose ng batas. Ang purpose ng batas para sundin. Are you with me? Pero sabi rito, ito yung dilemma. But no man is justified by the law in the sight of God. Why? Because it is evident for the just shall live by faith. Yan ang ano, yan ang medyo makikita nyo, paradoxy, ano? Yung uh, uh, makita nating uh, dilemma. Ayan yung batas, nag identify kung ano ang dapat nilang gawin, pero ang sinasabi, eh, the just, yung aariing ganap, o yung inaring ganap, e dapat mabuhay sa pamagitan ng pananampalataya. Look at verse 12. And the law is not of faith. Yan ang dilema. The law is not of faith. But the man that doeth them shall live in them. Kanya nga yung tao nagagawa ng batas, e eh, mabubuhay sa pamagitan ng batas. Now, notice verse 13. Christ hath redeemed us from the curse of the law. Alright? Prior to the death of Christ, anong dispensation? Anong dispensation? The law. Alright? Kanya nga makikita natin, prior to his death, lahat ng mga tao ay under the law. Under the curse. Pagdating sa verse 13, Christ hath redeemed us from the curse of the law. Paano tayo inalis o tinubos ng Panginoon from the curse of the law? Sabi rito, being made a curse for us. Sapagkat yung uh, sumpa na dala ng batas, e eh, tinaglay niya para sa atin. Are you with me? Kaya makikita natin, ang Panginoon, nagkatawang tao. Makita natin yan later on, mga kapatid. Uunti-untiin lang natin. Sa pangitasabi rito, For it is written, Curse is everyone that hangeth on a tree. Bakit po? Kasi nung panahon na yun, na-forsy na ng Panginoon, na ang magiging uh, paraan ng capital punishment is to be hung on the cross. Are you with me? Kaya makikita natin, noon, pagka ikaw ay uh, uh, nabayubay sa krus, sapagkat ikaw ay talagang guilty of sin. Are you with me? Kanya si Kristo, nung siya ay mabayubay sa krus ng Kalbaryo, nasa Kanya ang alin? Ang kasalanan ng buong sanlibutan. Are you with me? Alright? So, He was hung on the tree not because he was guilty, he was nailed to the cross because of our sins. Kasalanan ng buong sanlibutan. Are you with me? Yeah. Alright, maliwanag po ba yun? So sabi doon, Curse is everyone that hung it on a tree. Bakit? That the blessing of Abraham might come to Uh, might come on the Gentiles through whom Jesus through Jesus Christ that we might receive the promise of the Spirit through faith. Yes. All right, mga kapatid. That the blessing of Abraham. Ano yung blessing of Abraham? I will bless thee to be a blessing to many nations. Are you with me? So sabi dyan, yung other nations than Israel, ay yun na yung tinatawag na mga heathen, yung mga gentiles. Ano raw yung uh, a gospel that was uh, foreseen by the scripture? Sabi rito sa verse 8 that the heathen through faith, Ano sabi dyan, ay a uh, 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 sabi rito Uh, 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 be, preach unto Abraham saying, In thee, all nations be blessed. Ito na ngayon, yung sinasabi natin dito sa verse 14. That the blessing of Abraham might come to the Gentiles through Jesus Christ. Yan na po yung gospel that was preached unto Abraham. Sa pamamagitan mo, ang ibang mga bansa o ang lahat ng mga bansa ay ano maliligtas that we might receive tayo sinasama na ni Apostle Paul the Jews and the Gentiles which is part of what that body of Christ after the death of Christ kasi ang tinutukoy dito kung sa pamagitan ni Kristo then after the death of Christ ano po sabi diyan that through Jesus Christ that we ngayon Both Jews and Gentiles incorporated into the body of Christ might receive what? The promise of the Holy Spirit. Bakit Holy Spirit? Kasi nga dito lang ibinigay ang Holy Spirit after the death of Christ. Are you with me? Sa Old Testament, walang nagtataglay ng Holy Spirit permanently. Pero sa panahon ng dispensation of the grace of God, the Holy Spirit is indwelling us permanently. Sabi ng Bible, through what? Through faith. That we might receive the promise of the Spirit through faith. Look at verse 15. Brethren. So, as sino kinakausap? Yung mga mananampalataya sa Uh, Galatia, alright? So, uh, uh, I speak after the manner of men though it be but a man's covenant. If it be confirmed, no man disannuleth or added thereunto. Sinasabi ni Apostle Paul na uh, kahit na nga tao ang magkasundo, man's covenant. Sabi diyan, kapag ka napagtibay ang kanilang kasunduan, covenant, tawag natin ngayon, contract. Kanya may mga contract signing tayo. Alright? So, pag napagtibay daw yon, pagka nagkapirmahan na, sabi dyan, no man dishonoreth. Hindi mo na pwedeng pa uh, pawalang bisa. Hindi na pwedeng dagdagan. Alright? Or, uh, this annulet, parang pagbabawas na rin yun eh or added thereunto. Look at verse 16. Now to Abraham and his seed. Alright? Were the promises made. He saith not, and to seeds as of many, but as of one, and to thy seed, which is Christ. Kaya makikita natin sa verse 16, ipinangako ng Diyos kay Abraham and his seed yung pangako ng Panginoon kay Abraham magkakaroon ng katuparan sa kanyang seed sino yung seed na tinutukoy sabi diyan sa verse 16 and to thy seed which is Christ kanya yung pangako ng Panginoon ano yung pangako ng Panginoon kay Abraham that the gentiles might be saved are you with me through faith Saan, ka, saan magaganap yon Sa pamamagitan ni Kristo. Pag namatay si Kristo sa krus ng Kalbaryo. Are you with me? All right. Look at verse 17. And this I say that the covenant that was confirmed before of God in Christ. O, tandaan niya, bilogan niya yung salitang in Christ. Ano ro'y yung covenant? Yung covenant na uh, kasunduan ng Diyos with Abraham sabi rito was confirmed before noong unang panahon i-confirm ng Panginoon with Abraham before in whom in Christ ayan po oh sa verse uh, uh, 17 Huwag lang kayo malilito kasi dinidivide divide ko lang yung scripture. Kaya pag sinabi ko yung verse, focus lang kayo doon. And this I say that the what? Covenant. Yung, yung, yung pangako ng Panginoon kay Abraham. Alright? Ano yung pangako ng Panginoon kay Abraham? Na you will be a blessing to many nations. At meron pang sinabi na yung uh, gospel as the scripture foresaw it, ay ang mga hintil maliligtas sa pamagitan ng pananampalataya. E, ito na yon. That covenant, sabi ng Bible, was confirmed during the days of Abraham before of God during the time of Abraham. Kanino? In Christ. Ano yung in Christ dyan? Yun yung mystery. The death, the burial, and resurrection of Christ na nagsimula nung siya ay mamatay sa krus ng kalbaryo. So ano sabi diyan? That the covenant that was confirmed before in Christ or look at this. The law nasa gitna ng dalawang kama. So ang subject rito ay yung the law. The law which was 430 years After, after what the covenant? Kasi dalawa subject yan eh. yung covenant, okay? So yung primary subject and then yung secondary subject the law. So sabi diyan, the law which is the secondary subject which was 430 years after, after what the primary subject? Ano yung primary subject? The covenant with Abraham. Cannot disannul, okay? So makita natin the law which was 430 years after that the covenant was made cannot disannul that it should make what the promise or the covenant the primary subject of none effect. Pinaliwanag ko na sa inyo na ko. covenant then the law, alright? covenant ang nauna at after 430 years, ibinigay yung batas. Yung batas na naganap o ibinigay after 430 years cannot override, hindi pwedeng patungan yung pangako na nauna. Bakit? Sa pagkatasabi dyan, For if the inheritance be of the law, it is no more of promise, But God gave it to Abraham by what? Promise. Not by law. Kanya ka doon sila sabi doon. Yung promise, yung covenant, eh yung covenant, ipangako ng Diyos. Kanya kahit na merong batas na ibinigay 430 years after, hindi pwedeng mapawalang bisa yung pangako na ibinigay ng Panginoon. Are you with me? Sapagkat yung batas ay meron lamang yung uh, dahilan bakit idinagdag. Kanya nga uh, pinag-aralan natin ng nakaraan linggo, wherefore then, verse 19, serveth the law. Eh ano ngayon? Bakit idinagdag yung batas? May pangako na pala. Eh bakit idinagdag yung batas? Makalipas ang 430 years. Look at verse 19. Sabi ron, it was added. Okay? So, because of transgression, till the seed should come to whom the promise was made and it was ordained by angels in the hand of a mediator. Kaya makita natin, uh, nasagot natin noong nakaraang linggo, wherefore then serveth the law. Bakit? Ano ba ngayon ang halaga ng batas? Nakita natin ang tatlong bagay. The law has a beginning. Kung meron siyang beginning, meron siyang end. So, meron siyang beginning, may pasimula, may katapusan, at meron siyang layunin. Ano yung purpose ng law? Alright? Ano yung panimula ng batas? It was added. Kailan yun inadagdag? After 430 years. Kanya, the beginning of the law ay nung binig, uh, nangako ang Panginoon kay Abraham, Genesis 12, alright? Genesis 12, bilang ka ng 430 years, ibinigay yung batas. This time, sino na yung karakter? Si Moses na. Abraham to Moses. Are you with me? So, Abraham was the covenant, Moses was the law. Alright? So, makita na, ilan ang taon ng pagitan? 430 years. So, that's the beginning. Kailan ang katapusan? Sabi ng Bible, till the seed should come. Alright? O, tingnan niyo mga kapatid. Kung ito yung Old Testament, so, dahil tayo po ay nagsimula lamang naman ng 70 weeks. Alright? So, 69... 483 years lang ang reference natin dito. Mula rito hanggang dito, 433 years. Pero yung account ni Apostle Paul, way back, Abraham. Okay? Genesis 12, yung pangako ng Panginoon kay Abraham. After Genesis 12, bibilang ng ilan? 430 years which is the law. Alright? So, ang reference natin ay scripture, Exodus chapter 19. The giving of the law. So, that was 430 years after. Kanya, ito, hanggang dito, before the end, but the death of Christ, is what? The law. Alright? Kita natin mga kapatid. Sabi ng Bible, yung law, idinagdag 430 years after. So, yun ang panimula. Okay? Kailan magtatapos? Till the seed should come. Hindi lamang yung pagdating ng Panginoon sa so Kristo when He uh, incarnated in the flesh, pero ang talagang pinaka-focal point noon ay eh yung kamatayan Niya sa krus ng Kalbaryo. Are you with me? Kanya, at the death of Christ on Calvary. That was the end of the law. Kailan nagsimula yung law? 430 years after. So, 430 years, ang daming ano yan, ano, uh, uh, panahon. And then, namatay ang Panginoon so Kristo, sabi ng Bible, till the seed should come. Pag dumating ang Panginoon so Kristo, ang ultimate goal niya, mamatay sa cross ng Kalbaryo, that was the end of the law. Are you with me? Okay? Kailan nagtapos ang batas? Kailan nagtapos ang batas? Nung mamatay ang Panginoong Sokristo. 430 years, eh, nung binigay yung, bat, yung covenant kay Abraham, tapos, saka binigay yung batas. Maraming taong pa lumipas. Alright? Alright? Kailan natapos ang batas? Nung mamatay si Kristo. Alright. So, hindi kayo malilito niyan. Alright. So, uh, uh, ang tanong na lang, alam natin kung kailan nagsimula ang batas, kung kailan nagtapos, ang tanong na lang, ano ang layunin ng batas? Bakit ibinigay ang batas? Sapagat na sabi dito sa verse 19, Wherefore then serveth the law? Sabi diyan, It was added because of transgression. Bakit daw? Dahilan ng kasalanan. Sabi diyan, it was ordained by angels in the hand of a mediator. Sino yung mediator? Now, uh, to the giving of the law, the mediator was Moses. Sino tumatayo sa pagitan ng Diyos at ng Israel during the giving of the law? Moses. He was the lawgiver. Pero after the end of the law, sino yung mediator between God and man? Jesus Christ. All right. So yung mediator, ah. Eh? So capital uh, small letter, A, M yan eh. Uh, ano po? Now the mediator is not a mediator of one, but God is one. All right. So uh, Uh, there is only one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Pakihanap nyo nga yung verse na yun. There is only uh, one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Pag nakita nyo, uh, flash nyo na lang. Look at verse 21. Ang tanong ni Apostle po, kasi progressive siyang nagsasalita. Is the law then against the promise of God? 'di ba yung promise yung covenant with Abraham. Tapos 430 years after dinagdag ang batas. Kanya ang tanong ni uh, uh, Paul, yung bang batas ay laban sa pangako ng Diyos. o ito po yung ano uh, sinasabi dyan sa 1 Timothy 2:5, there is one God and one mediator between God and man. Who is that? The man Christ Jesus. So dito sa tinutukoy ni Apostle Paul kanina na mediator, eh, to, uh, uh, during the giving of the law, sino ang mediator? Moses. Pero after the law, ang mediator si Kristo na. Naunawaan niyo mga kapatid. Alright. Kaya ang tanong ni Apostle Paul sa verse 21, Is the law then against the promises of God? Ano sagot ni Apostle Paul? God forbid. Pag sinabing God forbid, ay, it's in the negative ibig sabihin, ang tanong yung batas ba laban sa pangako ng Panginoon ay hindi for if there had been a law uh, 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 which could have given life verily righteousness should have been by the law is the law then against the promises of God God forbid. Ano po? So ang sagot niya, God forbid. Hindi 'yon ang layunin ng Diyos. Ano po? Hindi naglalaban ang pangako niyang binitawan kay Abraham at saka 'yung pangako niya, ay uh, 'yung utos niya na ibinigay kay Moses. Pero dito, binibigyan ng distinction ni Paul, for if there had been a law given which could have given life, verily righteousness should have been by the law. Kaya sinasabi niya, kung ang batas ay makapagbibigay ng katwiran, justification, eh di sana, hindi na ito pangako. Ito ay sa pamamagitan ng batas. Pero look at verse 22. But the scripture had concluded. Sino na conclude The word of God. Siyempre, Diyos na rin yun. Okay? But the scripture had concluded, all under sin, that the promise by faith of Jesus Christ might be given to them that believe. Ito po ngayon ang relationship ng batas at saka ng pangako. Okay? Hindi daw naglalaban yung batas, at saka yung pangako. Bakit? Sapagat as sabi rito ni, Be, ni ni Pablo, sa verse 24, the scripture had concluded. Ano yung conclusion? All under sin. Lahat makasalanan. Nasa ilalim ng kasalanan. Okay? That the promise by faith of Jesus Christ might be given to them that believe. Ano ang purpose pala ng batas? Yung batas ipinapakita lang na tayong lahat ay ano, makasalanan. At doon sa pagiging makasalanan natin eh lumalabas yung purpose ng batas. Gusto mong ikaw ay ariing ganap? Sundin mo lahat ito. Okay? eh ang dilema nga, hindi natin kaya sundin yung batas. Di yeah. ba? Yeah? Sa so, pagkatasabi doon, sa mga naunang talata na binasa natin dito rin sa, Gen, sa Galatians chapter 3, na kung ikaw ay mabubuhay sa batas, dapat sundin mo ng kumpleto. Alright? Are you with me? Yeah. So dahil walang makakasunod na kumpleto, yung batas ang magtuturo sa atin na ano? sabi dyan, but the scripture had concluded all under sin that the promise by faith of Jesus Christ might be given to them that believe dahil tayo makasalanan ang ang nagpakita sa atin ng uh, pagiging makasalanan ay ang batas para ikaw ay ituring na righteous before God sundin mo 'yon eh hindi mo nga kayang sundin kanya, yung batas nagtuturo sa atin na hindi ito ang kaligtasan. Ang kaligtasan ay yung sumampalataya tayo sa Panginoong Heso Kristo. Are you with me? Alright. Uh, uh, naintindihan so far? Alright. Look at verse 23. But before faith. Okay? Maliligtas na tayo sa pamagitan ng pananampalataya. Pero sa, merong kondisyon o merong sitwasyon. But before faith. Bago dumating ang pananampalataya. But before faith came. Bago dumating ang pananampalataya, ano sabi doon? We were. Pag sinabing were, past tense. We were kept under the law. Okay? Shut up! unto the faith which should afterwards be revealed. Ano yung faith that afterwards should be revealed? Balik tayo doon sa ano? Sa chart natin. Okay? Ano yung faith that shall be revealed? The death of Christ at the cross of Calvary. Remember? Till the seed should come, Jesus Christ. His death on the cross of Calvary. But before faith came, we were under the law. Pag sinabing before faith came, yung pananampalataya na ginampanan ng Panginoon so sa Kristo sa krus ng Kalbaryo, bago dumating yon, ano yung umiiral? The law. The law. Ang galing nyo. Alright? Ano yung umiiral? The law. But before faith came, we were kept under the law. Ano sabi doon? shut up, restrained, hindi makaabot, shut up unto the faith which should afterwards be revealed. Kanya nga, nung hindi pa namamatay ang Panuso Kristo, lahat ng mga tao before the death of Christ on Calvary, ay sabi ng Bible, shut up, confined under the law the faith which should afterward be revealed. na -reveal lang naman ang, ang, ang kamatayan ng Panuso Kristo. Uh, uh, kanya nga mystery of Christ yan eh, di ba? Sapagkat hindi kasama sa prophecy nila yan eh. Are you with me? Yung, alam nila yon. Of course, ang kamatayan, pagkalibing, pagkabuhay na magmuli ng sa Kristo, eh talagang contained in the prophecy. Punta tayo doon sa figure, please. Okay? So, uh, yung figure. Ano sabi dyan? So, yung ka Kristong pagkamatay, pagkalibing, pagkabuhay na magmuli, kasama sa prophecy yun. Ang hindi kasama, yung magiging epekto ng Christ's death, burial, and resurrection. Sapagkat uh, nung si Kristo mamatay, ilibing, at uh, mabuhay na magmuli, ipapanganak pala yung body of Christ. Are you with me? So, yan ang hindi nila naiintindihan noon. Alright. So, anong verse tayo? Verse uh, 24. Wherefore, the law. Anong purpose ng law? The law was our schoolmaster. Schoolmaster to bring us unto whom? Christ. So, punta tayo sa figure ulit. So, bago, duma bago na matay ang Panasokristo, Old Testament, All people are what under the law, Alright? So yung law was the schoolmaster. May mga term kasi na before mag uh, uh, age 13 ang mga batang Hudyo, uh, eh meron silang mga schoolmaster. Ito yung uh, nag a uh, naggaga nagdada, nagdadala sa kanila sa paaralan, nagte-train, so trainer, ano? So yung law in a way, was our trainer to what? To bring us to faith. To bring us to Christ. Ano sabi diyan? But the law was our schoolmaster to bring us to Christ. Ano yung purpose ng batas? Para tayo turuan, para tayo i para tayo dalhin. Kanino? Kay Kristo. Bakit? that we might be what justified by faith. Kita niyo na? Kaya kung babalikan ninyo sa mga naunang talata sa uh, uh, Genesis at uh, uh, chapter uh, uh, verse 1, chapter 3 verse 1, ano sabi ni Apostle Paul diyan O foolish Galatians who hath bewitched you That you should not obey the truth. Na hindi kayo mabuhay sa katotohanan. Before eyes had been evidently set forth, crucified among you. Ang reference is the death, the burial, and resurrection of Christ. Kanya ano tanong niya? This only would I learn of you. Receive the, the Holy Spirit by the works of the law, or what? Hearing of faith. Ano sagot jan? hearing of faith. Kanya do sa talatang natapos tayo, ano sabi diyan? Uh, uh wherefore the law was our schoolmaster to bring us to Christ that we might be what? Justified, Justified by faith. Ito yung gospel that was uh, foreseen by the scripture that the Gentiles will be saved through faith in Christ. Di ba yun ang sinabi kanina? Alright. So, uh, kanya nga makita natin the purpose of the law. Before diniscuss ni Apostle Paul ang purpose of the law, nakita muna natin kung kailan nagsimula ang batas. Nagsimula ang batas 430 years after the promise was made and then nagtapos yon saan? Sa death of Christ. Anong purpose? Dahil sa kasalanan. Right? Na dahil ang batas nagpapakita sa atin ng kasalanan na tayo hindi natin kayang iligtas ang ating sarili. So look at verse 26. For ye are all the children of God by faith in Jesus Christ. So nakita ninyo, no? Old Testament, children of Abraham. Yeah. By faith. All Alright? By faith. Pero, anong klaseng pananampalataya yung hawak-hawak ni Abraham? At anong pananampalataya yung hawak-hawak natin ngayon? Sa pagkatasabi rito, For you are all children of God by faith in Christ Jesus. Look at verse 27. For as many of you As have been baptized into Christ, have put on Christ. This is the mystery. Look at verse 28. There is neither Jew nor Greek, there is neither bond nor free, there is neither male nor female, for you are all one in Christ. Jesus. And if ye be Christ, then you are Abraham's seed, heirs according to the promise. Ano ba yung uh, uh, sabi doon kung paano inari si Abraham? By faith. Pakita yung program. Kanya makita natin, before the death of Christ, Old Testament Saint, magkaaway ang Hudyo at saka yung Gentile. Pero after the death of Christ, the mystery of Christ, nagpapakita na ngayon, there is neither Jew nor Greek, there is neither bond, pag sinabing bond under bondage, that, uh, referring to the uh, law, the Old Testament law, nor free, yung hindi sakop ng batas, neither uh, is there male nor female, for you are all one in Christ Jesus. Kanya yung mystery na yan, naganap nung lahat eh, ginampana ng Panginoon Cristo sa Kristo sa krus ng Kalbaryo. Maliwanag po ba mga kapatid? Alright. So, 11 na pala. 11 na pala. Alright. Sige. Tuloy na lang natin. Magbe-break pa sana ako. Akala ko uh, uh, maiksi na lang eh. Kaya tingnan po ninyo. Uh, punta tayo sa book of Romans. Sabi ko sa inyo kanina, ang uh, Romans at saka yung Galatians ay parehas Acts Epistle. Ano po? Halos sa uh, uh, same period na sulat dyan uh, uh, during the uh, uh, transition ano po tingnan niyo sa Romans uh, chapter uh, nako mahaba-haba ito. sige basahin lang natin uh, ayo kasing kasi tumalon uh, pangunahan si apostle paul ano po kasi si apostle paul pag nagsulat progressive ano po so uh, para maintindihan natin look at Romans chapter 1 verse 1 Paul, a servant of Jesus Christ, called to be an apostle, separated unto what? The gospel of God. Ano yung gospel of God? Yan yung tinuturo niya sa 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 4. Ano po? Which he had promised afore by his prophets in the holy scripture. Ano yung gospel of God? nakaparentetical uh, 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 phrase, ang sabi dyan, which God had promised, ipinangako na ito, bago pa nasulat ang uh, uh, Book of Romans, which He had promised before, or uh, for, by His prophets. Pag sinabing prophets, Old Testament figure. Okay? Sa Old Testament pa, na ipangako na ito where in the holy scripture kaya makikita natin yung gospel of god na nare-refer do sa 1 Corinthians tingnan niyo po mga kapatid 1 Corinthians chapter 15 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 4 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 4. Ano sabi diyan? Moreover, I declare unto you the gospel, the gospel of God, which I preach unto you, which also you have received, wherein ye stand, by which also you are saved, if you keep in memory what I preach unto you, Unless you have believed in vain. Look at verses 3 and 4. For I delivered unto you first of all that which I also received, how that Christ for our sins, how that Christ died for our sins. Pakiguhitan niyo po yung phrase na according to the scriptures. Okay? Sabi diyan sa verse 2 ng Romans chapter 1 which he had promised afore by his prophets in the holy scriptures yung uh, term na yon sa verse 2 na Romans chapter 1 and 2 e parehas po yon na according to the scriptures ang ibig sabihin yung death of Christ is prophesied in the scripture sabi rito which he had promised afore by his prophets in the scripture. Look at verse 4. And that he was buried and that he rose again the third day. Ano sabi diyan? According to the scripture. Kanya yung gospel of God, yung death, burial, and resurrection of Christ, alam na mga Hudyo yun. Alright? Alam nila yon kasi it has been prophesied ang hindi nila alam yung ibubunga nung kay Kristong pagkamatay, pagkalibing, at pagkabuhay na magbuli, na ipinanganak ang alin? The body of Christ. All right, Look at verse 3. The gospel of God, verse 2, nabasa natin, na it was been prophesied in the Holy Scripture. Ano yung ipinrapeside? concerning his son Jesus Christ our lord so makikita natin it has been prophesied concerning his son Jesus Christ our lord which was made of the seed of david according to the flesh so alam nila yan history na si Kristo mula sa binhi ni David ano po According to the flesh verse 4 and declared to be the son of God with power to the spirit of holiness by the resurrection from the dead so by the resurrection from the dead kaya makita natin kasama yan sa prophetic uh, program for Israel alam nila na si Kristo ipapanganak si Kristo mamamatay, si Kristo ililibing, si Kristo muling mabubuhay. Ang sabi by whom we have received grace and apostleship for obedience to the faith among all nations for His name, among whom you also are called of Jesus Christ. Kanino sinulat? Verse seven, to all that be in Rome beloved of God called to be saints grace to you and peace from God our father and the lord Jesus Christ verse 8 first i thank my god through jesus christ for you all that your faith is spoken of throughout the whole world for God is my witness whom I serve with my spirit in the gospel of His Son what is the gospel of His Son His death burial and resurrection that without ceasing I make mention of you always in my prayers making request if by any means now at the length I might have prosperous journey by the will of God to come unto you for I long to see you that I may impart unto you some spiritual gift to the end may be established that is that I may be comforted that I may be comforted together with you by the mutual faith Though both of you and me. Kanya makita natin mga kapatid, meron tayong mutual faith. Ano po? Even the Jews and the Gentiles sa panahon ng dispensation of the grace of God. Look at verse 13. Now I would not have you ignorant brethren, that oftentimes I purpose to come unto you, but was uh, let, yung let dyan hindered. Ano po? Kaya bilogan niyo yung salitang let yung let dyan, hindered. But was hindered here thereto. May desire siyang pumunta sa Rome, pero hindi siya nagkakaroon ng pagkakataon. Hindi siya pinapayagan ng Diyos, uh, in a sense. That I may have some fruit also among you, even as among other Gentiles. I am debtor both to the Greeks and to the barbarians, Gentiles, Uh, pag sinabing Greeks, ito yung ano, Gentiles din naman yung barbarians eh. Kanya lang, yung Greeks medyo, kumbaga, ito yung mga uh, refined. Ito yung mga edukado. Okay? Pag sinabing barbarians, ito yung talagang mga, ano, mga uh, mabababa sa sosyedad. Okay? Mga yagit na lasangan. Pero Gentiles pa rin yan. Ano po? So, uh, both to the wise and to the unwise, so as much as in me is, I am ready to preach what? The gospel to you that are at Rome also. For I am not ashamed of the gospel of Christ. Why? For it is the power of God unto salvation. Unto salvation. What is the way? To everyone that. believe it. kanya yung formula natin ng na salvation ano yon? hearing, believing, sealing. ano po? so ano sabi diyan? the power of God unto salvation to everyone that believe it. to the Jew first. bakit? Jew is the chosen nation of God. sa Old Testament talagang yung supremacy is of the Jews. to the Jew first and also to the Greek, Gentile. For there is the righteousness of God revealed. The righteousness of God revealed from faith to faith. As it is written, the just shall live by faith. O, dito na muna tayo to Miguel. Okay? Kanya, uh, may binabanggit si Apostle Paul kanina sa mga napag-aralan natin sa Book of Galatians na merong faith na dapat i-exercise during the Old Testament prior to the death of Christ. At merong uh, kind of faith na ine exercise after the death of Christ. Yun ang pag-aaralan natin sa uh, susunod ng mga pag-aaral natin. Amen? So, maliwanag po ba sa inyo yung pinag-aaralan natin? So, uh, Galatians and Romans are similar in a way na sila ay parehas Acts Epistle. Pagkasinabing Acts, Acts, the Book of Acts is a transitional book. Ibig sabihin, yung history ng uh, diminishing of Israel and the rise of the body of Christ. Yung kung paano nag-adjust from the Old Testament to the New Testament under the grace of God from law to grace ay uh, napakahirap na ano po yan, na transition. Ano po? Kanya, uh, pag-aaralan natin, unti-unti lang po. Ano po? Nag-enjoy ba kayo sa pag aaral natin? Amen. Maraming maraming salamat po. Kung kayo po ay nag-take notes at pagkatapos kayo ay uh, mag- uh, uh, inyong papanoorin ulit ang video natin. At meron kayong uh, uh, uh nais liwanagin, ano? At uh, gusto nyo itanong, huwag nyo palipasin ang maraming uh, mahabang panahon. I-message nyo ako, pag-aaralan natin. Ano po? Kasi, uh, pagka hindi na resolve sa isip nyo yun, at uh, inantay nyo pa yung susunod na lesson natin, ano yung pananampalataya na applicable sa Old Testament before the death of Christ at ano yung pananampalataya na applicable after the death of Christ sa so panahon natin ngayon, the dispensation of grace, ay uh, uh, madadagdagan. Uh, kanya mangyayari niyan, ay uh, uh, baka hindi na kayo makapagpatuloy na merong interest sa lesson natin. Kasi patong-patong po yan. Ano po? Developmental din. Progressive din ang ating pag-aaral. Ano po? So, continue to study. Ano po? So, pagkat uh, itong pinag-aaralan natin has something to do with what uh, uh, the purpose why I came to Baguio City. Mga kapatid, kinakailangan ng mga pastor na magkaroon ng recurrent, alam niyo ba yung ibig sabihin ng recurrent? Yung salitang recurrent ay term ng mga piloto. May pag-aaral na sinasabi, Ivan, you need to listen to this, na yung retention sa isip ng tao, ano mang level, three months lang ay tinatagal. Kanya kinakailangan mag-recurrent after three months para yung mga dating alam ay ma-refresh. Kung yan ay totoo sa piloto, totoo yan sa lahat ng profesyon. Ano po? Kanya, nagpunta kami sa Baguio for a recurrent, not only to review what I have been teaching you, kundi to address also some issues na kung saan ay kinakailangan na maging maliwanag sa mga kapastorano. Bakit? sapagkat yung doktrin ay magiging bahagi ng buhay. Kanya dapat tama ang doktrina para ang pamumuhay tama. Are you with me? Hindi pwedeng tama ang tinuturo pagkatapos mali ang pamumuhay. Naintindihan po natin. So, kung mga pastors ay kailangan yan, eh kailangan din po ninyo. Kanya wag niyo pong pababayaan na bagumat meron kayo no taking eh, balik, uh, panoorin nyo ulit, ano, baka meron kayong mga na-miss, ano, kanya, kung meron kayong tanong, huwag kayong mahihiyang magtanong. Okay? So, sige po, uh, tayo muna ay, uh, bago natin gampanan ng ating uh, uh, A uh, free will offering sa uh, ngayong umaga ay uh, gusto ko magpasalamat sa mga prayers ninyo ano po patuloy niyo kaming ipanalangin ano po kami ay uh, nasa period of adjustment si Josam just transferred to his uh, uh, own uh, uh, house ano po at uh, kami ang naiwang mag-asawa dalawa na lang kami si Kevin ay uh, nasa US na with uh, uh, his mom ano po kanya nung dumating kami nung uh, Friday uh, morning ay talagang uh, uh, iba na ano uh, uh, basta maraming mga pagbabago ano po so uh, panalangin niyo po kami ano po uh, uh, kung merong uh, adjustment na dapat na maranasan ay yun din po kami so manalangin muna tayo at uh, pagkatapos po ng panalangin for our offering, ay uh, gusto namin magpaalam sa mga kasama namin sa live stream, ano po at uh, uh, sa mga nakasama namin, thank you very much po, at sa makapapanood nito later on sa recorded video, ay uh, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa Metro Laguna Baptist Church at sa pagtuturo ng inyong uh, Uh, lingkod ang inyong kaibigan, Pastor Joey Reyes po. Tayo sandaling manalangin. Lord, salamat po sa iyong salita na ibinigay mo sa amin sa pagkaunawa sa pamagitan ng Banal na Espiritu. Kayo po ang patuloy na kumilos at uh, uh, magpatibay nito sa aming puso't isipan at uh, kung paano mo kami pinagkalooban ay uh, ng lahat ng mga uh, pagpapala spiritual at material at physical. I Lord, uh, ngayon po ay uh, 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 through act of acts of grace, I we want to be channels of blessing uh, for the ministry that you have entrusted us uh, all together to uphold. Maraming maraming salamat po sa iyong uh, pagpapala sa amin. Kaya po ang patuloy na maluwalhati, ito po akidalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.